Tara, samahan nyo kami pumunta sa Hanging Bridge. Ang ganda doon. Sino? Busy yung kasama ko. Tingnan nyo naman, oh. Naka-baby time. Hana all. Yan guys, salamat nga pala sa nagpagawa ng Hanging Bridge dito sa Dalumat. Nakatulong sa mga pumapasok. Shortcut. Yan na nga, oh, ang potik. Kaya dito ako dumaan sa gilid. Oh, yeah. Potik. Yan na nga, malapit na kami sa Hanging Bridge. Ito. Parang nasa bundok kami, oh. Daming puno. Lubak-lubak pa yung daan. 3, 2, 1, welcome to my Hanging Bridge. Ayun na, dito na po tayo sa Hanging Bridge. Nakaset up yung